Oh, yan yung mga punong ano, saging. Dito yung aming lupa ng tatay ko sa lugar na to. Yan, buhay probinsya. Buhay probinsya. Yan, dito, taga rito ako. Langka, yan. Oo nga. Titingnan ko yung ano, yung baboy ng pinsang ko. Sarap dito, mabuhay. May bahay doon. Dito yung lupa ng lula ko. Sa tatay ko. Yan, may baboy. Ito. Wow! Gabo. Lahat pala mayroon laman. Tig-isa, ito dalawa. Ito. Yan ang tubig. Yan, papakain na si ate. Nagbaboy niya. Ayan ate, sa'yo yung lahat yan. Sa'yo lahat yan. Oh, wow. Magandang ano mo ay. Alin? Ito yan tatlo. Papakain na. Lawan mo. Ito na pala ito. Medyo isang buwan. Hindi nabukas ang ilaw pag naka-video ka. Anong oras na? Alas 6 na eh, kaya medyo madilim na eh. Bahay ng isang pinsan ko. Pirang bulan na yan ate. Yung urig mong yan. Ito yung galing kay Marlene, maingay. Nagutom na. Gabi na ay. Gabi na sindang pinakain. Ano nang hali dyan kay Marlene? Ito na sa dulo. Ay, yan. Ang laki ng ano yan eh. Laki ng lahi niyan. Nakita ko ang nanay niyan. Parang ano na. Kalabaw. Sabi ko nga, hindi mo kasi inahin niya. Parang kalabaw te. Ang ano nun. Laki. Siguro mga 300 kilos ate. Mahigit. Ano lang tayo si Pinta niya kato, 25. Ilan? 55,000 lang. 55? Oo. Si sa kuya nga ning inahin binarat ito ay kasi mga nagbarakal 12 nila. 12 nila lang sa naibig. Ito. Sarap sana magbuko. Daming ano yun. Pagka nanganganak sila, sa kami napailaw, pagka wala naman ano, Babalik tayo dito bukas, magbubuko tayo.